Okay, this is the stock visor of Z20OS. Yan. Meow. And this is the Yamaha Visor R-1 visor. Nabili ko sa Shopee. Okay, it's time for unboxing. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go. I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. I'm done with yesterday. Fada, fada. My demons dwell in my own little nightmare. I call it hell. Oh well, it's time to get back up, climbing and climbing. I'm done with this ride, is what I tell myself, so I could feel something else. Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my styling. Where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stick around. I guess time stood still, a king without his crown. Now I'm breaking and you're faking, girl. You never made a sound. Oh, wait, I'm tired of the pain. Go away. I'm done with yesterday. Fada, fada. Okay, natanggal ko na yung head niya. That's the bike. Natanggal ko na yung head niya. Tapos sasalpak ko na tong bagong visor. Okay, let's start. Inaabot na po tayo ng gabi. Gabi na. Ayan, nagawan ko na ng isang bolt dito. So ang problema natin ngayon is meron siyang hole dito, makita yan, meron siyang hole, hindi siya sukat talaga para sa Z20OS, kaya gagawa natin siya ng technique, pinagbabawal na technique, joke. Gagawin natin siya ng technique nga sabi.
ang gagawin natin ay itutulak lang natin yan dito para ma-push natin dito. Ganyan. Pag na-push natin yan ng todo, tapos na level na siya dito, saka natin gagamitin ang soldering iron para may butas na siyang panibago dyan. Tapos ayun, magkakaano na, level na yung visor niya dito sa front fairing ng Z20OS. Simulan ko na. So ayun, ito na po siya mga sir. Nalagyan ko na ng palatandaan dyan. Tapos dyan, bagong lalagyan ng bolt niya dito, saka dito. Yan na po. Tatapusin ko lang yan, palalaking ko yung butas dito para mapasok ko tong nut, tong bolt dyan, gamit ito pambutas. Ito na po mga sir, natapos ko na yung hole niya. Yan, may hole na siya dyan, dito rin. Pati sa kaliwa. Nalagay ko na, kaso parang may mali eh. Ito, may hole pa rin siya dito, pero maliit lang. Ayan, may gagawin tayo dyan. Ito lang ang sagot niya. Ito, tada, yung tip ng slipper sandal. Squishy yan. Ilalagay natin siya dito sa may bandang part na to, para pag push ko nito, tapos nakalak na siya dyan, ayan, mapupush na to, mawawala na tong to, itong hole. Try ko lang. Ayan, sobrang tigas na yan. Maliit pa rin butas.
Pero ang liit na lang. Ano po siya? Sir.